Hi! Ang topic natin ngayon ay parallelograms. So, learning task 1. Given yung parallelogram POWE. So, hahanapin daw natin kung saan congruent si line PO. So, para mahanap natin kung saan siya congruent, gagamitin natin yung properties of parallelogram. So, sabi sa parallelogram daw, yung any two opposite sides are congruent. So, si line PO, ito siya, opposite side niya ay si line WE. Then, ito naman, si PE, si line PE, ang opposite side niya ay si line WO. So, kung ang hinahanap natin ay si line PO, itong side na to, therefore, siya ay congruent kay line WE. Next, saan daw congruent si angle O? So, gagamitin natin yung pangalawang properties na kung saan sabi sa parallelogram, any two opposite angles are congruent. So, ito yung angle O. So, ang katapat niya, ang opposite niya ay si angle E. Therefore, si angle O ay congruent kay angle E. Next, ano daw yung measure kapag pinagsama si angle W at si angle E? So, sabi, sa parallelogram, any two consecutive angles are supplementary. So, kapag sinabi natin na supplementary, so kapag pinagsama natin yung dalawang angles, ang measure nila ay 180 degrees. So, ito si angle W at ito si angle E. So, sila ay consecutive angles. Therefore, ang value nila ay 180 degrees. Kapag pinagsama natin yung measure nila, ito ay equal sa 180 degrees. Next, number 4, line PR. So, si line PR, ito yon. Okay? So, sabi, sa parallelogram, the diagonals of a parallelogram bisect each other. So, itong PR, yan. Ito ay congruent kay line WR. Next, number 5, triangle OPE. So, ito yon, OPE. Ito, yan. So, saan siya congruent? So, sabi, the diagonal of a parallelogram forms two congruent triangles. So, kung ito yung isa, then, siya ay congruent kay triangle EWO. So, ito yung isa. Okay? Siya ay congruent dito.